Isang mapagpalang araw po sa lahat. Mga kababayan ko, welcome to Filipino Life Stories. Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Ito po ay drone shot sa Manaoag, Pangasinan. At bakit po maraming deboto sa Our Lady of the Most Holy Rosary, Manaoag. Dahil sa ang kasaysayan at milagro at aparisyon. Ayon sa tradisyon, ang pangalang Manaoag ay nagmula sa salitang Pangasinense na taong natawag. Pinaniniwala ang nagpakita ang birhen sa isang magsasaka at tinawag ito upang doon ipatayo ang simbahan. Maraming deboto ang naniniwalang ang mahal na birhen ay nagbibigay ng proteksyon at kagalingan sa mga may sakit. Pananampalataya at panalangin. Maraming Katoliko ang pumupunta po dito upang magpasalamat sa mga biyayang natatanggap o upang humiling ng patnubay para sa ating mga pamilya, pag-aaral at trabaho. Ang tanging kaligtasan po lamang natin ay ang paniniwala po natin sa may kapal at pananampalataya po natin ang ating kaligtasan lamang. Maraming salamat po sa pasuporta na binibigay niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko, be a member. Para po lahat po tayo ay masuporta po natin ang ating komunidad bilang Pilipino. Ang simbahan ng Manaoag idineklara na isang minor basilica noong 2015, isang mataas na pagkakilala mula sa Vatican na nagpapatibay sa kahalagaan nito bilang sentro ng debosyon sa Pilipinas po mga kababayan ko. Lalo na po pag ngayon pong araw na ito, tuwing mahal na araw, at ngayon po ay Good Friday. At see you po in our next videos.